Welcome to Kachismis Vlog. Lah. Yun lang. Ha? Ay, hindi. Siyempre, sa camera, maganda camera. Good job, Junita, watching from Hong Kong. Mano ka, mano? Huwag ka umiyak. Ano, mano? Let's, it's Kim, Miguel, shout out. Oy, shoutout po sa anay na nag-like. Baka pwede padagdagan yung like natin mga kaibig. 60 na viewers. Yung like po, pakidagdagan naman. Maraming salamat po. Pa-shoutout po from Bukawi, Bulacan, Pagbato. Ay, maraming salamat po sa nag-like na 20. Ayan.